sir, bawal dyan, sir. Nahirapan ako, sir. Ang bigat nito. Ay, hindi ko kasalanan, sir. Hindi naman ako dumiretso, sir. Titikita mo pa ako, sir. Kahit, sir, nandito ka na, sir. What? Mama putol. Gago. So, ngayon, mag-ride naman tayo papunta ng Marilaki. Nagamitin natin itong Triumph Rocket 3, 2500 cc. First time kong i-ride ito. Alright, good morning, good morning. Ride out tayo ngayon. Gamit natin tong Triumph, first time natin gamitin. Punta tayo ng Marilaki. Kasama natin ibang tropa. So yun, practice natin tong konti. Time check, 6 ng umaga. 6:30 ang meet up namin, pero syempre, magiging 7 a.m. yan. Gamit natin tong Triumph Rocket 3. Ito yung 2500cc na motor. I-review natin to. So medyo mabigat siya guys pag sa traffic, pero okay lang kasi mababa naman siya. So sobrang baba niya kaya abot naman. Pero mararamdaman niya yung pag-maneuver, medyo mabigat talaga siya. Kasi syempre 2500cc nga, no? Pero carry ko naman to. At meron din siyang hill assist ha, na-discover ko lang. So ito yung parang H. Ayan, umaganda. Pagka hinold nyo, naka-H siya, parang handbrake. Hill assist, parang same sa GS. Tapos quick shifter din siya. So, ayan, okay naman. Pag umandar lang yung fan dito, para honest review ko dito, pag umandar yung fan, grabe init. Medyo talagang yung blower na mainit, talagang bumubuga dito sa legs ko. Pero, okay naman, di naman siya super init talaga, tolerable. So para tayong naka 1000cc na big bike, patayin nga itong waist na ito na napakaingi, sumasabay pa sa daldal ko. Pero bukod doon, kung hindi naman umandar yung fan, okay lang, tolerable naman. Mainit konti, pero tolerable. Pero syempre, imagine guys, 2500cc itong makina na ito. Kaya normal lang yun. Sir, good morning po. Good morning, sir. Bawal po ang motor dito. Ay, hindi ko alam, sir. Wala nakalagay eh. Tapit lang po. Bawal po yan, sir. Bawal. Nahirapan ako, sir. Ang bigat na ito. May batas po tayong motorcycling, dapat sinusunod natin yun. Di ba po? Pero na lang. Hindi ko alam na may babawal motor dito, sir eh. Wala pong motorcycling dito. Pero na lang po yung lines natin, sir. Di naman ako dumiretso, sir. Titikita mo pa ako, sir. Kahit sir, nandito ka na, sir eh. Kanya na yun nandito. Bawal eh. Motorcycling. Hindi, sir. Kaya nga nakikita. Paliwanag mo muna. Pwede lang po lumabas sa motorcycling. If malapit tayong pupuntahan, o kaya mag-u-turn. Kaya nga nakikiusap ako, sir. Malapit sa pupuntahan, huwag tayong aalis ng motorcycle eh. Kahit wala akong sign yan, may kuhit pa tayo kayo. Oh, sir, hindi kasi ako daily rider ng motor, sir. So hindi ako araw-araw talaga nagpumotor na yung ganito traffic rush hour, more on coach rin ako, sir. So, before, sir, may nakita rin naman akong dumaan na motor sa motorcycle. Nung una, sir, ng bagong bukas to. Yun nga, sir, kaya nga humingi ko sa inyo ng... Yun nga, sir, kaya nga humingi ko sa inyo ng pasensya, sir. Parang hindi naman ako maabala, sir. Okay na, sir. Okay, sir. At least alam ko na, sir. Hindi ko po alam, sir. Kung alam ko, sir, susunod talaga ako, sir. Pasensya na, sir, ha? Wala kasing nakalagay na motorcycle lane, kaya wala, actually may motorcycle lane, pero walang nakalagay na bawal ang motor sa zipper lane. So tuwing umaga naman may zipper lane, kaya syempre, usually exempted niya kasi may mga UV Express ka sa zipper lane, eh nandiyan yung mga pampabliko. So syempre, alam natin, pwede ang motorcycle sa zipper lane since umaga lang naman ginagawa yung zipper lane. So yun lang, nakiusap naman tayo, hindi naman tayo hinuli. Mabait naman si kuya, medyo pinagalitan lang tayo ng konti, pero okay lang naman kasi mali rin talaga tayo. So yon, time check, 7 a.m. nakauwi lang natin galing Thailand, pero syempre naiaya tayo mag-breakfast ride nila Roxanne Ventures, nila Jav, nila Easy Moto, kaya let's go! Maigpit mo, taas mo maigisi! Bago buntis niya. Manap! Yung baby ko! What? Mama putol! Gago! Ano? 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 Ano?
So yun, time check, 8 o'clock na umaga, kaya take off na tayo. Thursday ngayon, kaya Thursday GP ngayon, puro big bike ang mga babiyahe ngayon ng Marilaki. Easy lang, easy. So kakapain natin tong Triumph Rocket 3 dahil medyo mahirap ilikuto dahil sobrang lapad ng gulong nito. Ang gulong nito sa harap is 140, ang likod naman is 240. Ganong kalapad, malapad pa sa gulong ng kotse. Kaya talaga naman, mahirap siya iliko, kailangan nyo itulak talaga yung manibela, counter steer o higa mo talaga ng todo. At dahil first ride nga natin dito sa Triumph Rocket 3, kaya sigurado mapipitikan tayo dito ng mga tropa natin pitikeros dito sa Marilaki. Ito na nga, ang dami nila guys. At ito nga pala yung mga pitik nila guys, grabe, sobrang dinaw, sobrang ganda. Yan ang mga pitikeros ng Marilaki. At syempre bilang support sa mga pitikeros, pagka nagustuhan yung picture nyo, pwede kayong mag-message sa kanila, mag-gcash kayo, sesend nila sa inyo yung raw files niyan. So napagkasunduan nga rin namin, nakakain kami sa Yeyis kasi medyo mura ang pagkain sa Yeyis at syempre may libreng kape at saka syempre masarap. So ngayon, ang lamig dito sa Marilaki, 22 degrees Celsius, so lamig, parang halos same sa Thailand. Yung Chiang Mai, Thailand na niride natin, halos ganitong temperature, kaya matutuwa kayo. Yun nga lang, ito syempre pagbaba mo, mainit na agad. Sa Chiang Mai, halos na buong lugar ganun. So yung buong ride namin na 1,600 km, halos ganitong temperature, kaya napakasarap talaga. So napag-usapan namin na yeis kami kakain. Let's go, ang dami namin oh. At syempre, gaya ng inaasahan, napakaraming tao dito guys. Pero okay lang, maluwag naman to, up and down. Marami talagang makain dito kasi mura nga dito. Mayroon pa dito tayo mag-park. So yun ang masasabi ko dito sa Triumph Rocket 3R na 2,500cc. Medyo torquey siya kasi syempre nga 2,500cc. Yung handling niya syempre hindi siya ganun kadaling iga dahil mabigat siya. Kailangan mo talaga mag-counter steer. Pero para sa cruiser bike, 9 out of 10. So yun, galing na tayo ng EAS. Nag-breakfast tayo kasama yung mga tropa namin ng mga imprint, ng mga vloggers. Kasama natin yan, syempre yan si Roxanne, sinusundan natin. So yun, first time kong gamitin to, kaya gusto kong magamit tong Triumph na to para ma-review natin syempre. So far, so good naman. Medyo torquey siya since 2,500cc siya. Pero nagustuhan natin kasi meron siyang quick shifter tsaka auto blip. So yan, kaya pag ano, hindi na tayo gagamit ng clutch. Gumagamit lang tayo ng clutch sa Primera. Pero yan, downshift tayo. Pindot lang ng cambio sa paa. Kaya tresera. Upshift, downshift, quick shifter pareho. Tapos may ABS naman siya, harap likod. May mode din siya, sports. Merong rider mode, yan yung ikaw magsiset kung anong gusto mo. May rain mode, road. Yan, apat na mode. Pero naka-sports tayo ngayon, so kailangan pag inilagay mo sa sports, balik mo lang yung throttle, okay na siya. So pakiramdam niya parang kotse, no? Pati yung... Pero pag nirev mo siya, ang bilis din ng RPM niya yan, no? Pero parang kotse ang feeling. Pati pag nag-shift ka, parang kotse siya. Kasi 2.5 nga ang makina niya, 2,500cc. So medyo mabigat siya iliko, kailangan mo talaga mag-counter steer. Dahil may kabigatan yung motor at malaki yung gulong, kailangan mo talaga mag-counter steer. Mabigat. So syempre hindi naman siya design talaga sa bankingan ng todo. So yan, meron din siyang hill assist. Pagka hinold mo, ayan o, pababa to. Steady mo na kay hill assist na yan, hindi mo na matutulak. Pero pagka gusto mo tanggalin, hold mo lang uli ng matagal tong preno. Diinan mo yung preno sa harap. Pero pag nag-premera ka kasi niyan, yan o, at naka-assist pa rin yan, pero nagbitaw ka ng clutch, kusa na rin nawawala yan. Yun. Yan, tanggal na rin yan ang kusa. So yan, same din sa features ng GS. Napakaganda niya, napakalaking tulong niyan. Siyempre, dadaan na rin muna tayo din sa Imprint Customs bago umuwi. Tingin-tingin tayo ng bagong jersey dito, bagong gears. At kasi napakamura dito at super quality ang product, siyempre. Let's go!